Habagat na pinalalakas ng mga bagyo ang pangunahing kalaban ng mga Lubawenyo kada taon. Kaya naman, bilang paghahanda ay nagtalaga ng 31 evacuation center ang Local Disaster Risk Reduction and Management Council ng naturang bayan. Ang buong detalye sa report ni Rainiel Pawid. Itinuturing na pinakamababang bayan ng Pampanga ang Lubao. Kaya naman sa oras na bumuhos ang malalakas na ulan ay tiyak na ang pagbaha sa nasabing lugar. Batay sa tala ng Local Disaster Risk Reduction and Management Council o LDRRMC Lubao, maaapektuhan ang mahigit 160,000 residente sa oras na lubugin ng baha ang bayan. Kung susumahin lampas 30,000 kabahayan ang pinangangambahan ang banta ng baha. Pangunahing tinututukan ng LDRRMC ay ang 3 coastal barangay kung saan pinakamaapektuhan ng pagtaas ng Porac-Gumain River ay ang mga residenteng naninirahan dito. Kaya naman para maibsan ang pangamba ng mga residente, nagtayo kami ng evacuation center dyan, natapos na namin yung sa Bangkal Sinubli. Tapos may ongoing kaming tinatayo ngayon sa may Bangkal Pugad. bukod sa 31 evacuation centers na nakakalat sa lugar ay nakatayo na rin ang Provincial Evacuation Center sa Barangay Santa Catalina. Actually yung isa tapos na binigay ng provincial government, evacuation center, malaki yun. At may kasunod pa yon na ongoing na kinoconstruct ngayon na galing naman sa regional. Ang magka-cater noon is Lubao or Guagua at Sasman, yung mga coastal barangay nila. Binisita rin ng CLTV 36 News Team ang storage area ng mga gamit sa pagresponde sa oras na tumama ang kalamidad sa Lubao. Nakahanda na ang mga timba, medical kit, chainsaw, radyo, life vest at iba pang gamit pang salba. Pinagkalooban din ng Department of Science and Technology o DOST ng rain gauge ang nasabing bayan upang mamonitor ang dami ng buhos ng ulan. Sa ganitong pamamaraan ay mabilis na madedetect ng mga opisyal ang pagtaas ng tubig sa buong bayan. Nagkaroon din ng Memorandum of Agreement ang lokal na pamahalaan at piling mga grocery stores upang makapagbigay ng pagkain sa mga apektadong pamilya na sasapat ng 3 araw. Bahagi din ng kasunduan ay ang pagbibigay ng libreng funeral service sa oras na marami ang bawian ng buhay. Sa huli, nananawagan ang pamunuan ng LDRRMC na nakasalalay pa rin sa kahandaan ng taong bayan ang malaking porsyento ng kanilang kaligtasan. Iwasan na lang yung mag-encroach tayo sa riverbanks, tapos maging malinis at huwag magtapon ng plastic. Pilitin natin na maganda yung mga kanal natin at mga dike natin. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News, Lubao, Pampanga.